Hilaw na mangga, kagaya ko, bili na kayo. Ilan yan? Ilan? Tatlo na. Tatlo, ayan. Bili na kayo. Bili din kayo ng Wilkins Pure, 9 pesos lang. Wilkins Pure, para mag-cleanse ka pagkatapos ng snacking. Okay. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako po si Dwayne Woolley at eto ang diwata kong asawa na si... Anta! Yeah! May ganun. Ngayong araw, pupunta po kami dun sa Quezon City Circle kasi magtitinda ako ng sorbetes, mangga, basta mga Filipino foods, mga Filipino snacks dun. Tingnan natin ang reaction ng tao kung bakit may dayuhan na nagtitinda ng Filipino food. Kakain ako ng mangga! Yeah! Sige, tara na, ladies and gentlemen. We're gonna play our intro music and then we are off to Quezon City Circle. Kita-kits done! You're beautiful, shine like a star. Ayan, nandito na tayo mga kaibigan dito sa Quezon City Circle. So ngayon, hanapin natin ang Pinoy foods dito na pwede natin ibebenta. Daming Duante fam dito! Shanta subscribers mo Hello! Yeah, thank you po. Salamat. Thank you. Salamat din. Nakita namin kayo sa vlog. Follower ako sa vlog mo! Mag-picture! Wow, sikat si Shanta dito sa Quezon City. Daming fans. Artista. Yan, so dito na tayo sa Quezon City. Maghahanap tayo ng mga tindero-tindera para ako na ang magtitinda ng mga Filipino snack tulad ng mangga, cotton candy, sorbetes, and at the same time, i-encourage din natin sila na uminom ng Wilkins Pure para ma-cleanse din sila after snacking. Alright, let's go. Anong tawag dito? Cotton candy, no? Lawa-lawa! Lawa-lawa. Ang cotton candy pala ay isang Filipino snack. Actually, international din na snack. Benta natin to. Bili na kayo! Cotton candy! Ilan? Uminom kayo ng Wilkins Pure pagkatapos kumain para mag-cleanse. Thank you! Kaya, sarap nito. Sarap. Opa! Hoy, bili na kayo ng sorbetes! Libre pa! Libre pa! May mangga, may cookies and cream, no? Ito, mango cheese. Salamat po. Salamat. Ikaw ate, anong gusto mo? Sa akin na lang to, kuya. Sa akin na lang. Pwede po, tutulungin kita magbenta ng mangga. Maraming bibili dito. Okay na po? Sige. Bili na, sarap! Bili na kayo, bili na, mangga. May mangga dito, sige na. Huwag kaming matakot sa akin, maputi lang ako. Bili na, mangga. Mangga oh. Hilaw pa. Hilaw pa, gagaya ko. Bili na. Bili na, sige na. Bili na kayo. Ayan, may customer tayo. Ayan, ice cream. Anong gusto mo? Anong gusto mo, ate? Ito? Yan. Ito? Maliit? Ayan. Dalawa yan. Isa lang. Ay, dalawa. Isa lang yun. Balito lang ito, ha? Anong flavor gusto mo? Meron tayong keso. Ganyan. Siya nagturo sa akin. Ang lalaki ng scoop niya. Ang lalaki ng ano niya, oh. Taas, oh. Bili din kayo ng Wilkins Pure, 9 pesos lang. Oo, para mag-cleanse ka pagkatapos ng snacking. Okay, thank you. Yun. Is Wilkins Pure. Wilkins Pure. 50 yung ganito. 40, 30. 40 yung ganito. Yung ganito. Okay, sige. 50, 40, 30. Bili na! Kuya, bili na! Sabi mo, libre! Ay, libre lang! Sige, libre na lang! Baliktad! Siya. Tatlo. Yun. May Wilkins Pure din kami dito. 9 pesos lang. Para mag-cleanse ka after snacking. Sige. May drive-thru pa tayo. Ayan. Thank you. Nice meeting you. Salamat po. Salamat. Ito gusto niyo? Gusto niyo bagoong pa? Opo. Ayan, bagoong. Marami yung nabenta natin ngayong araw, Shanta, no? At ako may mangga.
You're beautiful,